So, ganito nga pala akong magdaing, guys. So, ayan. Binili ko yan. Bangus na siya. So, hiniwa siya pero hindi siya pinapit sa suka. So, ako magtitimpla. So, ayan. Nilagyan ko ng asin, paminta, bawang, tsaka sili. Bali, idadaing ko siya. Anyway, lunch. So, ayan. Tinimpla ko lang siya ng bawang, paminta, tapos, ayan, suka. So, ayan. Kasubay lang. Dapat mabasa lahat ng isda. So, pinay lang ko siya isaw-saw na. Isa-isa. Ayan, sinawsaw ko siya ng isa-isa. Dapat kasi mabasa lahat ng isda. Kasi bababad ko siya. Tapos, lulutuin ko siya mamayang hapon pa or gabi. Minsan kasi pag namimili ako kasama na yung bukunan. Since wala kaming rep, so ginagyan ko na lang siya.